siya absent sa inyo, na? Wala, sa inyo, ha? Chad. Na-absent sa inyo? Pinaman niyo! Ano mo mag-plating, no? Yes! Dapat limpyo yung plato, kaya dato masutang mo din, mamaya kalte. Yan yung mga sa inyong food. Olis ako sa iyo. Ang bisang gusto. Hindi man na slice. Eh, nagpamatibay ka lang. Ay, ha? Ako ano? No. Sabot. Ana, kani? Mangulam sila. Dapat tugasan nila. Lagi, unya palagi na ba sa magkuanan nito? Ayo ito mo kasi ito. Hindi kamayon naman ako. Uy, coaches, uy, ano nga? Hindi, dapat yung dito. Ano siya dapat dito? Dani, last kamayon naman ako. Ano, pag-enjoy mo diyan, pag-enjoy. Igot, Judan. Send na sa GC video. Ayan. Ano, ipalap sa kanal. Ginamit. Okay, hindi ko. Oranges. Awas pa. Nagkakang karas ko siya. Sabay sa mga nila yun. Mag-enjoy. Hello, Wala, it's so smooth. Oh my God. Share it ka na, guys. Share it. Lamihan yung timpla, kaya inyo man ang kaunon po. Ay, kami din mo kawalan ni sir. Wala, ito kaya ating katilaw yung tanan. Mag-share man yan, sir. Mahatag na sila. Sir, mag-share man yan. Lahat. Ano din tayo mas kay? Pag-lang siya sa mga mag-share. Bitaw, sir. Pag-ibig siya patasan. O pareha sa September ko. Ano na, ay? Share lagi mo, sir. Share lagi mo. Hindi na po niluto para kaon. No. Niluto na siya para... Uy, yung gagawin sila ng video. Ay, ma'am. Oh, tagal. Magtagaan ka na mo, ma'am. Kamu bahala mo sa inyo hatagan. Basta ako, ang kumaray. Hindi ha? Ay, sir, dili ko. Pamahawi sa ko, enjoy ninyo na yung kuwan, mga on mo. Mo dyan, sir. Pag kuwan mo, pag video-video mo, mga on Ano, sir, ha? ay? Uy, pensay ka ba mo? Measurement sa sol. Kung wala na yung kuwan mo, hininayin na yung gana ha. Di ko kayo tapos ng salat. Wala na, lapin. Ay, just na, dili na ni gamiton. Tomato sauce. May trapo? Sir, ako na yung trapo, sir. Sir, may trapo, sir? Mag-inartist at na siya. Ay, trapo, sir? Ano? Uy, napano nila Pilpin. Sir! Sir, sobra kasi. Baligyan ko yun sa master. Sir! Nagwinti ko dyan. Uy! Dumay ka, isa ko ka na. Uy, tangan mo na yun. Uy, OLP, kanyang ugas siya. Sir mo? Gamay lang na. Sir, sa'yo mo. Naggasan na ninyo sa wala kang hugasan na. Kinaupo ito, gawin na kapita.
Pero maglimpyo lang po, no? Wala kang dito. Ako na lang huwag dito nagkuhan. Sa spag, mauro na yung saan. Kalahan yung sudlan sa spaghetti, no? Sakto lang kalahan. Yes, sir. Sir, wait lang po sa lang isa, sir. Diyan, eh? Gawin ko ayo. Dagat pa yan yung spaghetti, oh. Ano yun? Ayun yung pang... Diman. Ayaw ko na. Sus, raman na. Ayaw na. Lagi po. Ay, ka na. Aduan eh. Minsan, ayaw ka. Ano sa nasabi? Ayun na, ay. No need. Saan man? Amo ni. Tubig sa kuwan. Ay, oil. Oil, tubig. Oil na sa kuwan po. Sir, ikaw na lang yung luto. Sir, mura mag-mura ba? Sandali po. Ay, nanay, tubig ka. Sir, tubig. Sir, like ako lang. Pwede ka mabugas na rin, sir. Wait na. Brown siya yun. Ano yung palit to, guys? Naking ko kanya nga po. Sagbot o, tapos lang yung mga sagbot. Kami sa rin. Uy, ay, sorry, Lord. I'm sorry. Iyabo na sa next day. Ay, kaya na, like, what? Ayun, like, what? Yunali, no? Si Sir na yung limpyo. Ano yun? Yes, sir. Hello, bro. Sir, sir, Hindi niya tapo ka ng sagbot to. Ano, magamit naman yung ano? Ano yung itlog? Ano yung mix ng kuwan? Ano na, pilang niya? Europe na natin yung itlog. Ay, oh, Isip mo to, mga tao sa kasagot mo to sila. wala sa ay. Sila dito, bibo ko sa sunod, di ka sa sulagan. Isna, naay sobra itlog, isna. Dadlong ko rin sa balay ron. Wala, gapon. Ano po tayo, sir? Dali na sa'yo. Uy! Isa ka po. Ay, gamay. Sa'yo rin lang, tsura na sa'yo mo. Kung di ka mo, hindi gamit ko siya. Dili na mo, kita blain ng dawan. Gusto ko yan. Kutsara na lang. Asang kutsara. Uy, putang na ni, kasi putang. Ay, okay siya, bro. Nyanong. Nya kung kulang ning kwarta. Awa, sir. Uy, sorry, kung kulang ning kwarta. Dili lagi nga makulangan, no? Barato naman na. Dala, dala. Bukwan mo ka. Ngayon? Pero, stop lagi ng tubig. Yan na. Kaya, gusto mo na itlog pero wala na. Lutuan na naman yun. Kaya o! Dahil pa kulang pa yung kulang. Ano ninyo kaya para puno, natapatay luto-luto. Dito ba? Ilan yung siya kuhan? Isudsad, sir. Kadaghan na no? Saan na yan? Tagsam yan ni Mama Bon? Ha? Tagsa na lang wala, sir. Patiluan ako ang partner. Tiluin akong loto sa mga bata. Ha? Ang partner akong patiluan. Akong Yung partner ba? na. Ay, partner. Ang sarili ka. Ay, ito ipa-judge kung sa'yo taste ninyo. Kaya ako, tigloto din yung spaghetti. Favorite mong spaghetti. Mas lamig basta init nga spaghetti, sir ba? Spaghetti sauce or meat aside na napoy meat sauce. Nagsuko siya. Tagay lagi daw nila. Paano bang dali yung night? Ano? Okay na sa Individual man daw. Individual man. This is it. Patag siya po sa sir. Dili sila kabalo mo share sa kuan. Chat ka na yung utang. Mapil si Sir Luis. Wait, ano pa kayo na ako to? Dali, good night ko. Gana. Taro nga. Kaya, asan ni Salo sa spaghetti? Ang bot sa'yo. Dili man na mo sir. Sago. Ay, sa mo na, sir. Wala. Wait, wala lang mo. Katis.
Verde ka lang isa. Ay! Pinipilit tayo, panglangaw. Kaya nani? Ito, bukok yan. Wala ay. Coffee na? Ano wala? Plastic ka. Ay, pag may Verde, verde, matagal na tayo isa. Ay, basa na. Hindi mo mag-aaway na pinahinay ha? Wala, may sharing din Dito siya, na no? naging po yun. Ang sharing mo sila kay Brisa. Wala naman. Kamu, bukod po. Banuhin mo siyang plastic. Ay, hindi ka lang dito. Hoy, Wala sharing lang. Wala sa isa ka baso na. hindi lang mo asa mo. Nasa rin siya. Sila, magto sa kanya. Wala na din. Ay, hana. Gamitin Hana. niya. Hindi na ganito. Kunting na ikot ka di lang dito. Wala ay. Hindi na ba na? Wala sharing. Hello, good so yummy. Uy, buot nga na tayo asin. Dali ba? Wala nga akong tomato sauce. Ay, naami tomato sauce. Hindi ka balik ko Hindi na sa pupunta na magluto sa Uy, tapo na siya. Ano yun sa gulan eh, cheese lang. Sir, wala rin. Ano to sa Ulang lang. Pero ako pala. Dali, bumili ko ito. Sige na. Sige, sige na. Buot nga na sauce. Mahal mo kayo. Moni, kapalo ka mo kuhan, Moni. Mo timpla. Easy.